Good morning lakay. Ngayon dito tayo sa tapangko natin. Magpapanday tayo ngayon dito. Ito lakay, nag-extend po tayo ng yero. Kung umuulan kasi, nababasa. Mababasa po ito. Kaya nagdagdag po tayo ng yero. Tagmano kilo ti durian mo anggal? Sa isinta? Nya klase nga durian ato anggal? Kakla puwet ata. Yan nag-alala puwet talaga di puwet ka nagbabasa. Na. Sige pa. Do kwartam ta size? Ko ate di pa. Bayadan kano na bayadan? Ay no malam. Ah. Numalong ko mabayadan ng gardong kala. Naong. Awan? Kita magdiyan ta pitak lang. Ada bitak na. Kiram na yung orange ni. Nabinta lang yan. Ang binta, sige. Sobrang nga ulo ni Jack. Okay. 90, 100. Long. Ay. Mga laklakay ti durian. Pakantayo kiniinang. Inang bakit? Bakit? Hindi na kumunta na. Kumunta na si durian. Balaan kitang pala utang. Wala kaya, kailangan na gamitin ng mga prutas. Sama ka kay? Ewan ka lang kay. Puntak. Siguro battery natin yan. Ito. Tatagamin lang kay ke nalakat ti durian iti ayan mo. Tag 60 iti kilo. 60 no medyo nanginam at 80 pas diyan. Iti may sa kilo. Ati ka inutang ko kinangkay. Dati bayad na nga na nibinta. Bayad ak pilaang no malum. Ti binabano na Utang. utang. Utang na kata. Ano bakit? Ara ganda ng Francisa. Sino? Ito siya oh. Ang galon. No, da sobra di ka na yun pa damdama. Pamali. Tani nanay kini kwa. Ading unyo.
Boy, hindi siya kadlong dong. Kanang sila lum... Di pa? Sorry. Nagdalaga na binila mo. Ang utungan na tugtol ka mo to. Lakay gasa tayo ti palaksaw kin kuha. Bunag tag pukan tayo ti kawayan. Dito ba yung sinasabi mo? Ngarapan lang. Dalawa na yung nakuha natin. Dalawa na. Tapos yun. Okay. Napukan na.
Marami na. Marami na tayong pagod, guys. Bali, 1 oras na ba tayo? Ito na po yung ano namin. Nakuha. Siguro mga ano na to. 8. 2, 4. Siyam na. Siyam na. Sa mahigit 1 oras. Mabilis si lakay ko. Bilis magkwan. Mabilis magmirinda. Minabadali ka namin guys kasi yung kalapaw namin magbibenta na daw talaga siya. Persado ka man gali guys. Dara pa bakit niya? Okay, butangan pa. Ano? Nasugatan tayo lakay. Nagasan tayo ti bulong pariya. Gunoy dapat ba? Agunoy. Magunoy nga. Yung hapdis kayo. Gapgas. Gusto ko nam gloves. Tapos na. Sa wakas lakay Kasi ni Apo. Tapos na. Ngayon pupunta ako sa may-ari. Malapit na lang yung bahay niya lakay, tapos papakwinta natin yung buwan, papakita yung napukan natin. Maglakad na lang ako bakit. Oh, dito na lang ako. Sa baba sana na, best. Ito lang, isa lang ito bakit.
Last na lang to. Oh, tapos na lang ito. Naka 3 trip po tayo mga kabsat. Bukas yung tatrabuhin ko natin. Lalagyan ko natin ito ng kawayan. Ito ba kita? Sa baba. Libutan lang doon. Kung yun lang siguro yung kwan, yung may iwan na hindi matatapos. Bago tayo Magbenta. magbenta. Nabis. Atin lakay ti nabunag tayo at nga malum. Hindi na pan tayo. Sabi agad tayo ta. Talo tayo nagsubusog. Hanggang di lang lakay ti video tayo. Palubos niya po. Ganun tayo kung kapatapanguta. Palubos no Lunes, makapagkatayan, makapagbinta tayo. Hanggang sa muli po, salamat sa Diyos.